Hello guys, welcome po pala sa aking channel, Kiko Mekaniko. So shout out po pala guys sa lahat ng po nakapag-subscribe ng aking channel. At maraming salamat po sa inyo. Sa mga hindi po guys nakapag-subscribe ng aking channel, please subscribe my channel, Kiko Mekaniko. At pakipindot nyo na rin po yung notification bell na all para lagi po kayong updated sa mga ina-upload ko na videos tungkol sa paggagawa ng iba't ibang trouble ng iba't ibang klase ng sakyan. So paki-share nyo na rin po guys para mas marami po yung makaalam o magkaroon ng idea sa paggagawa ng iba't ibang trouble ng iba't ibang klase ng sakyan. So pabor po ito guys sa mga gumagawa po ng sakyan, sa mga nag-aaral ng automotive at sa mga car owners na po guys. So sa akin pala guys, may ginagawa ko dito na Honda Accord 2007 model. So maandar po itong engine. So kung mapansin niyo po guys, wala namang naka-ilaw na check engine. So ABS light lang yung nakailaw. Yan. So Honda Accord 2007 model. So ang issue po nito guys ay mayroong mechanical sound or laking sound sa loob ng makina. So ito po ang black issue nito. So papadidig ko po sa inyo guys yung ingay nya. Ayan, parang lumalagatik ng bahagya, lumalagatik yung andar. So pagka ganyan lumalagatik ang andar guys, posibleng ang estimate niyan guys, hindi nagpapangsyon na maayos yung yung timing chain tensioner. Dahil pagsilip ko dito inlet ng engine oil, so napakakapal ng oil slugs. So kaya ang hatol ko nito guys ay bubuksan yung makina para linisan ko ng mano-mano yung loob. At titingnan ko na rin kung ano yung posibleng pinanggalingan ng ingay na yan. So makikita ko lang po yan guys pagka nabuksan ko lang. So yun po yung pinaka-concern dito guys, or pinaka-issue dito. So mayroong lagatik pag kumaandar. So nakausap ko na po may-ari nito at ang hatol ko ay bubuksan ko nga yung makina para linisan yung loob ng makina, kasi may nasilip nga po akong makapal na slugs sa may inlet ng langis. So pagka ganyan guys, hindi po makukuha sa flashing oil yan pag makapal na yung slugs. So kailangan linis po ng mano-mano yan, or tawag ko po dyan, lubricating system restoration. So yun guys, i-update ko lang po kayo tungkol sa ginagawa ko na Honda Accord na ito, or dito sa gagawin ko na Honda Accord 2007 model. So ang issue, mayroong knocking sound sa loob ng makina. So yan, lumalagatik, bagyang lumalagatik. So sana lang, minor lang. Sana wala pang aribaba ng bearing sa wheel pan. So pag may aribaba ng bearing sa wheel pan, wala na, overhaul na ng buyan. So delikado kasi guys pag makapalang oil slugs. At pag hindi nagapan, sigurado mauwi yung makina sa kakatok. Eh syempre pagka makapal na oil slugs, lalo sa oil galleries, hindi na iikot yung tamang volume ng langis sa tamang oras. Hindi na malangisan yung mga rotational parts or movable parts sa loob ng engine. So dahilan para mag-init at magkaroon ng friction at magkakayuran na yung aluminum sa aluminum, bakal sa bakal. So doon na po doon na po magsimulang masira yung mga bearings or rotational parts. So delikado po guys yung may makapal na sila sa loob ng makina. So yun guys, i-update ko lang ulit kayo tungkol sa ginagawa ko na, or dito sa gawin ko na Honda Accord after ko mabuksan ito. So i-share ko po sa inyo kung ano yung makikita ko na problema o pinanggalingan ng ingay na yan. So hanggang dito na po muna yung video guys, at pinagagawin na po ako. Maraming salamat po. God bless.